pala ako dito sa gamit ni Jom. Ito, may mga nakita ako na pwede kong i-DIY. Happy Tuesday guys! So ayan, samahan nyo naman ako sa panibagong araw ng buhay ko. So today is magdi-DIY ako ng picture frame namin. And ayan, may nabili akong styrofoam para mas kumapal-kapal tignan yung picture na to. Let's eat guys. So ayan, nauna na yung mag-ama kumain kaya ako na lang yung kumakain ngayon. Chicken. Pagtapos kong kumain, hinugasan ko na tong hugasin ko. And then, mga ate ko, mabilis ang linis lang dito sa munting lababo ko. Ate ko, pupunasan ko na din tong lagayan ko ng mga kung anik-anik. And then, mga ate ko, pinunasan ko na pala tong mga to. Ito nga pala mga pictures ate ko na nasa baba, bala ko nang palitan yan, but hindi pa sa ngayon. O diba mga ate ko, masyado nang makapal yung alikabok nito. Hindi ko kasi ito nalinis simula nung umuwi kami galing probinsya. Ko dahil tapos na ako maglinis at mabilisan lang naman yon, gagawin ko ng merienda yung mag-ama ko. Ate ko, ang gagawin ko nga palang merienda para sa mag-ama ko is gagawa ako ng tuna pie. So guys, gising na yung anak ko. Stop muna natin. Bakit po? Mga ate ko, at dahil nagising yung anak ko, tinigil ko muna yung ginagawa ko.
mayo. If may naririnig man kayong maingay, guys, na may nagpupukpok, sa baba po yun. Hahaluin ko lang siya. Marami na lagay ko po. Yan, pipit-pitin lang natin na. Dapat pala konti lang yung nilagay ko na tuna dyan. Kasi ayan, hindi kinaya ng bread. Tapos gaganituin lang natin yung gilid niya, guys. Ayan. Mukhang marami-rami tinapay, ah. Ate, pasensya na. Kinamay ko na. Kami lang naman ang kakain nito, kaya okay lang. Ate naman kasi mukha nang hihiwala yung tinapay, nakakaloka. Malambot na kasi siya. Sunog na bibi. Diba, masusunog na naman siya. Kasi, may bata po dito. Gulo. Wow, din, bango. Mahal ba ba? Mga ate ko, may dumating nga pala akong parcel. So, unbox na natin. Guys, excited ako. Ito na siya. OMG, ito na siya. Cheers. Wow! OMG guys, ito na siya. Diba ang cute guys?